sinasabi kong 4 years sa Canada from 2011 to 2015, pag hindi ka pa nakapag-apply ng permanent residence, papauwiin ka ng Pilipinas. So, kaya nagkaroon kami ng ano na inaing sa gobyerno ng Canada. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> Yan. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na ito mga kainags ano? Yan. Ano na, uh, takip silim na yan. So mga kinigs, ano, meron nga lang pala akong gustong uh, uh ikwento pala sa inyo no? Kasi nako, natadtad ako ng bash mga kinigs ano? Na may mga, hindi naman, yung iba, yung iba naman doon, hindi naman basher Naalala nyo yung huling vlog natin ano? Yung ano, yung, uh, yung tungkol doon sa ano Bak, Yung title ay, bakit maghanap ka pa ng iba, nandito naman kami Yan, yun yan eh, tapos yung ang labo tungkol doon sa Canadian government mga kainags ano ito yung ano, ito yung... Teka, tatawid mo na tayo, no? Tatawid mo na tayo, mga kainags. Yan, bilisan lang natin ng konti. Yan. Ito yung ano, ito yung sinasabi ko tungkol dun sa humanitarian refugee. Yan. So, baka nagkamali lang ako ng ano, mga kainags. Nagkamali ako ng, ng elaboration, no? Or hindi ko na-elaborate ng maayos, ano? Kaya, <laughs> nabugbog ako ng bash, mga kainags, ano? Actually, meron meron lang naman isang nang baba sa akin doon. Si ano, yan shoutout kay ano kay no, user 17. Nako. Ang dami niyang sinabi doon. Puro ano pa? Yeah. <laughs> sir, sir, user 17, peace tayo ah. Peace tayo. Yan, so marami siyang sinabi doon. So kasi ang nabanggit ko doon sa mga hindi nakapanood mga kainis ano. Kasi ako kasi kaya ako nagawang example yun, kaya ako nabanggit yun, Yung sinasabi ko na meron akong tampo nung ako isa pang temporary foreign worker sa gobyerno ng Canada kasi ako naranasan ko yung hirap no, hirap kung paano pag-apply ng permanent residency dito sa Canada. Mahirap doon sa mga previous vlog ko, kinuwento ko naman lahat ginawa ko na. Yan. Kung ikukumpara natin doon sa refugee, humanitarian, humanitarian refugee na programa ng Canada. So wala naman akong problema doon mga kayinagsam. Sinabi ko naman wala akong problema roon wala akong problema parang in example ko lang na na ako bilang isang temporary foreign worker na nandito na sa Canada matagal lang nagtatrabaho sa Canada taxpayer di ba kumbaga na adapt ko na yung kultura ng Canada eh bakit hindi pagbigyan ng pagkakataon or ng chance ng Canada or ng gobyerno ng Canada na mapadali yung pag-apply ng permanent residence o, yung pag-apply ng permanent residence kasi doon sa mga hindi nakakaalam mga nangyano. Ah uh, kaming mga contract temporary foreign contract worker dito nung araw. Mahirap mag-apply talaga ng permanent residency. Mahirap talaga. Kaya kung saan, -saan ako magpupunta, eh, di ba? Kung saan saan ako nag apply para lang makuha ako yung permanent residency. So, ikinumpara ko, ikinumpara ko lang yung uh, humanitarian refugee. Na kasi pagkayo na humanitarian humanitarian refugee ka. Napakadaling pag napili ka ng gobyerno ng Canada, papupuntahin ka ng Canada, makakapag-apply ka ng permanent residence, gagastusan ka ng permanent residence ng Canada. So yun yun. So hindi ko sinasabi na hindi ko inaano yung Canada na. Bakit nyo ginagawa yan? 'Di ba? Hindi ko naman sinabing ganun. Kumbaga parang in example ko lang na ang refugee ka, ang refugee, humanitarian refugee eh napakadali para mag-apply ng permanent residence, 'di ba? Samantalang kami na matagal na rito, foreign contract worker, hirap na hirap makahanap ng butas para makapag-apply ng permanent residence. Yun lang yung gusto kong ipaliwanag doon. No? Hindi, hindi sa ayoko ko talaga. So siguro hindi ko lang na-elaborate ng maayos. No? Pasensya na kayo mga sa No? At saka doon sa mga natamaan ko, doon sa sinasabi ko na yung ano yung pagdating sa trabaho, di ba? Kasi doon sa pagdating sa trabaho, yung sinabi ko na matagal na matagal bawa example matagal ka na sa trabaho alam mo na yung lahat di ba kabisado mo na alam mo na yung pasikot-sikot di ba tapos eh kukuha ng regular sa labas kasi pag kukuha ka nga naman ng bago or ng bagong empleyado sa labas syempre tuturuan mo pa yan di ba ay bakit bilang isang casual bakit hindi mo na lang ako i-hire na regular yun yun so doon sa mga natamaan doon sa vlog ko na tungkol doon sa trabaho ay pasensya na kayo mga kainig ano? pasensya na kayo kasi syempre example lang yun example yun example uh, hindi ko lang elaborate siguro ng maayos kaya pasensya na no doon sa mga natamaan ko sa previous vlog natin pasensya na po yan at doon sa humanitarian refugee hindi po ako tutol doon ano, no naintindihan ko kasi matagal ng programa ng Canada yun eh ang inaano ko lang kung nabibigyan ng humanitarian refugee yung ibang ibang lahi sana kaming mga contract worker na dito dati mabigyan din ng madaling proseso sa pag-apply ng permanent residence yun lang yung gusto kong sabihin doon yan pero si ano si user 17 naku mga kainis sino talagang binabanatan talaga ako ano pa ano, ano pa caps, capital letter caption pa talaga bihira <laughs> Amira talaga. Mukhang matindi galit sa akin ni eh. user 17. Ay, ra naman oh. No? Tapos sa uh, may mga may mga comment din sa baba na talagang nag-comment. Hindi naman ako binabash, pero talagang nakikisawsaw si user 17, mga kainis ano. Ayan. So, hindi ako hindi ako tutol sa uh, ano, so, hindi ako tutol sa uh, humanitarian refugee. Hindi ako tutol diyan. Hindi, kumbaga matagal lang ang programa yan eh. Ang gusto ko lang uling, ang gusto ko lang talaga i-pinpoint doon sa vlog ko. Eh, sana yung mga matatagal ng temporary foreign contract worker dito sa Canada na gustong mag-apply ng permanent residence ay sana mabigyan ng madali at mabilisang programa rin na makapag-apply ng permanent residence. Yan kasi binasi ko sa ibinasi e, ko sa experience ko mga kainags ano. Kasi ako taxpayer na ako sa Canada nung time na temporary foreign contract worker ako. So bakit hindi bigyan ako ng Canada ng, mag ng magaang na requirements para makapag-apply ng permanent residence? Yun yung gusto kong ipuntos doon, ipoint sa vlog natin na yun. So wala akong uh, hinalak hinalakit sa mga humanitarian na nag-a-apply mga kainags. Ano? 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 Oh, ah, high five, high five. Ano? Gutom na, gutom na. Ha? Happy, happy, Good girl, good girl. Gutom na yung aso ko. Dibilit na ano? Papakainin ko na kayo. Ano? Ha? Papakainin ko na. Kaya, nandito na tayo sa bahay mga kainik. Ano? Yung mga comment, uh, papabasa ko lang sa inyo. Ano? Uh, sabi ni user17, no? Uh, Mr. Inags, mukhang may mali dito sa post mo. You're spreading hate against sa uh, two citizens na nabanggit mo. Unang-una, una, wala kang karapatan na kontrahin ang policy ng Canada tungkol sa refugee sa ikaw, dehins ka naman. Pinilit na pumunta sa Canada, dapat pasalamat ka pa sa Canada dahil tinanggap ka. Lam mo ba what happened in Chicago dahil sa hate sa Muslim? E, a 6 years old child was stabbed 26 times. Palagay ko by this time, ikaw at ang pamilya mo ay nakatimbre na sa RCMP since you are spreading hate kung ayaw mo sa policy ng Canada e eh, ka sa lang sa Pinas yeah. <laughs> tapos eh bumalik na lang kayo sa Pinas asawa mo at dalawang anak mo isama mo na yung dalawang mong aso yeah. <laughs> matindi matindi galit ni US user F17 ano yan unang unang sir ano sinabi ko naman sa vlog ko na wala akong hinanakit doon sa mga nag apply ng humanitarian refugee, yun ang sinabi ko doon. So, sinasabi ko lang, kasi kami, ah, baka, ano, no, kasi doon sa mga hindi, nakakaalam mga kainay, so, doon sa mga hindi nakapanood yung naikwento ko yung buhay ko bilang isang uh, temporary foreign contract worker dito sa Canada, baka hindi nyo nagigets yung sinasabi ko, baka hindi nyo naggets, no, or kung baka napanood nyo, at uh, siguro, eh, hindi lang, hindi ko lang masyadong na-elaborate doon sa vlog ko, no, na ano, hindi po ako ano hindi po ako against sa mga refugee. Katulad nga ng isang comment na nabasa ko rito kung ilalagay ko yung sarili ko doon sa may bansang may guerra 'di ba? Gusto ko rin makapunta ng Canada para sa tahimik na bansa, kapayapaan. So ang pinupoint ko lang nga po doon sa sinasabi kong vlog. Ah, siguro yung mga nakapanood na ng mga previous vlog ko, kinuwento ko yung buhay ko kung bakit ako nahirapan sa pag-apply ng permanent residence, Ya, yeah, 'di ba? Kung saan saan ako pumunta, makapag-apply lang ng permanent residence, 'di ba? Mahirap 'no sa temporary foreign contract worker. Tapos ikinukumpara ko lang po 'yon doon sa mga refugee. Ikinumpara ko lang na samantalang yung mga refugee na wala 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 pa sa Canada, 'di ba? Eh makakapunta ng Canada tapos eh libre, di ba? Sasagutin ng gobyerno. Tinutulungan sila. Wala po akong problema doon. Wala po akong problema. Sinabi ko naman doon sa vlog ko na wala akong problema sa mga nag apply ng refugee, mga humanitarian. Wala po. Ang, ang tampo ko lang na ano ko doon sa blog ko, ang tampo ko lang po talaga sa Canadian government, katulad nga nabangit ko niya sa vlog ko, ang tampo ko lang po ay bakit kami mga matatagal ng contract worker dito sa Canada na nagtatrabaho, nakakatulong sa bansang Canada para sa ekonomiya at tax at taxpayer din eh bakit hindi nila pag-aanin yung mga requirements para makapag-apply kami ng permanent residency dito sa Canada. Yun lang po yung pinopoint ko. So siguro hindi lang maganda yung dating ng pagsasalita ko. Pero ang pinupuntos ko dito, yan, yung mga, nakap yung matagal na, mga tagal ko nang na, na nanonood sa akin, no, yung mga pag nagkikwento ako ng mga buhay namin dito sa temporary foreign worker. ba diba, natulog pa nga ako sa garahe, kung saan sa pa ako di ba diba? Para lang maging permanent residency. Yun. Yan, tapos sabi ni, ano, no, ni user17, ano, kung ano raw ba apelido ko. yo Yun. <laughs> sir, yung apelido ko, sir, ah uh, doon pa lang sa intro ko, nakalagay na yung apelido ko, di ba diba? Inags Ilidan. Yan. Pwede mo ko i-search sa Facebook, sir. Palomago do na. Tapos sa ah, amin din, meron din nag-comment makakainis no. Ingit ingit lang daw ako 'yan. Ingit lang daw ako. Uh, actually, anyway, ah, tapos na yung pagiging temporary foreign contract worker ko makakainis no. Kumbaga, napag-usapan lang naman natin 'to. Kasi nga, 'di ba, merong gera sa Israel at Palestina, 'yan. So, napag-usapan lang natin, bumalik lang yung mga hinaing ko sa gobyerno ng Canada no. Ay, siguro yung mga yung mga ano, yung mga foreign temporary foreign contract worker, naintindihan siguro nila yung sinasabi ko. Naintindihan nila kung sino man yung mga temporary foreign contract worker dito sa Canada. Baka alam nila yung sinasabi ko no mga kainags, ano. Yung mga nahihirapang mag-apply ng permanent residency eh, kasi may mga temporary foreign contract worker na mabilis makapag-apply ng permanent residency kasi ako on my case tagal tagal mga kainags, ano. So, lahat niya, katulad ng mga nabanggit kong sa balag ko, ang dami kong mga pinag, mga ginib up, trabaho, sweldo, ginib up ko yan para lang makuha ko yung permanent residency. wag lang ako mapauwi ng Pilipinas. So, yun, siguro alam nila na mga temporary foreign contract worker dito sa Canada, yung mga pinagsasabi ko, na sana kung merong magandang program ang Canada sa ibang programa, sana yung programa naman ng temporary foreign contract worker dito sa Canada ay mabigyan din ng pansin. Mabigyan din ng magaang na requirements para makapag-apply ng permanent residency dito sa Canada. Kasi dito sa Canada, di ba, pag hindi ka skilled worker, hindi ka makakapag-apply ng ano rito? Ng permanent residency. Di ba? Pagka low-skilled ka, wala. Kaya yung iba talagang ano eh, Pagapangan, gapang talaga, kailangan makapag-apply ng permanent resident, maghahanap ng iba na magno sa kanilang empleyado, or else, mag-aasawa ka ng permanent residence or Canadian citizen. Yan. Madali yan. Pwede kang i-apply ng, ano, ng common law. Isa sa mga pinakamadaling ano yan, application, mga kainag. Ano? Halimbawa, binata ka. Gusto mo maging permanent resident sa Canada? O manligaw ka ng, ano, ng permanent residence dito na babae. Ora, uh, Canadian citizen. O no, oh. babae ka. o, magpaligaw ka sa ano, magpaligaw ka sa mga permanent residents. Yan. Makakapag-apply ka ng ano, common law, walang kahirap-hirap. Isa yun sa mga pinakamadali. Pero siyempre, pag low skilled ka lang, low skilled, hindi ko naman, hindi ko naman nila lang, no. Sorry, pag, sorry sa word ko na lang, no. Kasi low skilled dito, wala eh. Unless kung inonominate ka ng employer mo 'yan may pag-asa ka. Eh paano kung marami kayong low skill sa isang kumpanya? Kasi ang pagkakaalam ko sa ngayon, hindi ko lang alam kung nagbago na no kasi nung araw sa amin eh sa isang restaurant, isa lang ang pwedeng inomini sa mga na mga contract worker. So pagkatapos ma permanent residence nung isang nanomini na yon, sa ka pa lang pwedeng magnomini ng ng employer doon sa isang restaurant na yon. So it takes time, matagal. Eh kung inabutan ka ng 4 years contract, yung sinasabi kong 4 years, sa Canada from 2011 to 2015 pag hindi ka pa nakapag-apply ng permanent residence nung time na yon papauwiin ka ng Pilipinas at makakabalik ka lang ng Pilipinas after 4 years na pag-i-stay mo sa Pilipinas so ganun kat ganun kalupit kaya nagkaroon kami ng pressure kaya nagkaroon kami ng ano ng ng hinaing sa gobyerno ng Canada okay na sana yung uh, kahit na hindi kami makapag-apply ng permanent residency pero wala lang sanang 4 years contract, 4 years. So, yung 4 years contract dun sa mga hindi nakakaalam, matinding pinagdaanan namin dun o matinding torture sa amin dun. Kaya, hindi namin naiwasan hindi magkaroon ng hinaing sa gobyerno ng Canada. Na bakit kami, eh, pahihirapan nyo pa, papauwiin nyo pa sa Pilipinas. Okay na sana yung wala ng 4 years, kahit na hindi kami ma-permanent residence ng Canada, basta continuous lang yung bibigay na work permit o at saka ng, ng empleyado namin. Eh. Okay na yun eh. eh. kaya lang, may pressure mga kainags. No? May pressure. Doon noong 2011, 2015, dapat ma-permanent residence ka na. Kasi kung hindi, uwi ka na ng Pilipinas. At hindi, hindi mo nasigurado sigurado kung makakabalik ka pa ng, ng Canada. Kahit nasabihin natin natapos na yung four-year stay mo sa Pilipinas. Ganong kalupit dati, kaya nabanggit ko nga, nag, nagkaroon ako ng hinaing. Hindi lang ako, no? marami, marami mga kailags. Na sana, bakit eh, tagal na namin nagkatrabaho rito, nagbabayad na kami ng tax, eh, bilang isang temporary foreign contract worker, eh, bakit hindi man lang kami bigyan ng chance ng Canada, di ba? Eh ang Canada, sabi ko, nangangailangan ng tao, eh, di ba? Eh bakit pa maghahanap sa iba? Eh nandito na rin kami. O pwede sila maghanap sa iba, maghanap sila oh. Eh, e, e, kami dito nandito na sa loob bilang isang foreign contract worker, parang ha kami, di ba, mga guys? Nice. Eh ko kung nagigets ko yung ano ah, ko, ewan ko kung nagigets niyo yung sinasabi ko. Ewan ko no, mga kainays, no? Kasi ako based on my experience no, kaya yan, kaya ganun. So, kung pinupoint ko lang dito, ulitin ko ulit, uh, medyo may tampo ko nung ako ay isang temporary foreign contract worker sa Canadian government dahil kami, ang na namin dito sa Canada, bakit hindi pa kami mabigyan-bigyan ng madaling pagkakataon para makapag-apply ng permanent residency. In example ko lang yung ano, yung uh, humanitarian refugee na samantalang sila napakadali, yun ganoon. Hindi ko labas sa usapan natin yung ano. Ibig sabihin, uh, yung mga refugee, wala, wala sa ano natin yan. In example ko lang yun, na sila napakadali. Kung baga, uh, yung Canadian government kasi, di ba, kailangan nila ng tao. Kuku, tutulong sila sa humanitarian refugee, wala po akong problema roon. Ang, ang issue ko doon, kaming nandito na sa loob ng Canada, ng gobyerno ng Canada, bigyan din nila kami ng nang chance na mapadali yung pag-apply namin ng permanent residency. Yun po yung tinutukoy ko doon. So baka nag, ano lang, ano, uh, hindi lang maganda yung pagkakakwento ko. So pasensya na po, ano, pasensya na po kayo. Especially doon sa mga hindi nagustuhan yung nasabi ko. Pero yun, kaya nga pinapaliwanag ko po, ano, pinapaliwanag ko sa inyo. At saka, na-appreciate ko yung mga comment nyo kasi syempre, eh, kung hindi kayo nagko-comment ng ganito eh, paano ako makapag-explain? Pero kung, kung hindi nyo tatanggapin yung explanation ko ngayon, eh wala po akong magagawa doon. Kasi nung temporary foreign contract worker nga ako, yun yung mga hinaing namin. Sana, kami mga temporary foreign contract worker naman, mabigyan din ng chance na makapag-apply ng permanent residency. Which is nangyari nga, mga kainay. So, nangyari nga, di ba, naikwento ko na, six months itong Alberta, nagbigay sila ng nominee yourself. So, pinag- uh, ano, lahat ng mga requirements binabaan nila o tapos sasabihin nyo na naman, yun naman pala eh. Ano pang nire mo? O, yun naman mga kainay. kaya, kaya nga kinikwento ko. Nung hindi pa binababa yung nominee yourself ng Alberta, Canada, yun yung hinaing namin. So nung nabigyan na kami, syempre nagpasalamat kami sa Canada. Nagpasalamat kami. Naikwento ko lang yun nung nakaraang vlog natin mga kainay. naikwento ko lang. So, muli mga kainay. muli doon sa mga natamaan ko, eh, pasensya na kayo mga lods no? mga idol, pasensya na kayo no. Meron tayong isang uh, viewers. Ah, meron tayong isang viewer na nag-comment na si basta si may nag-comment na parang natamaan ko raw siya kasi yung tungkol doon sa trabaho between bago at saka yung old kasi nandun daw siya sa, sa sitwasyon niya. So, pasensya na humingi ako ng pasensya sa iyo no. Sorry, sorry talaga. Eh kasi ganun talaga mga kinags, no kasi minsan hindi natin uh, maiiwasan na kapag nagbigay ka ng example, meron talagang mahahagit, may matatamaan talaga. Example eh. Kasi syempre kaya ako nag-example. No? May matatamaan talaga. So doon sa natamaan ko, humingi ako ng pasensya. Yan, ano lang tayo? Good vibes lang tayo. So, so doon sa mga hindi tatanggap sa explanation ko, okay lang po yun. Wala pong problema sa akin. Basta tuloy ang buhay dito sa Canada. So tara, puto sa garahe. Bibis lang muna ako. Kwentuhan tayo doon mga kainis. Ano. Tara, habang bago tumilim. Di, di ba? Diba? Tara. Ay, ano na? Ah, uh, malamig na pala sa labas mga kainags. Dito na lang muna tayo sa, ano, sa, sa bahay natin. Ano. Ay, hanggang na lang muna yung vlog ko mga kainags. Ano. At maraming maraming salamat sa pagsama sa vlog na to. Kita tayo sa sunod na vlog. Hanggang sa muli.